Sabi sa Romans 14:19, let us therefore make every effort to do what leads to peace. Pagsikapan kung ano ang mag-uuwi at magdadala ng kapayapaan. Kaya ang ating pag-aaral, how to have peace in life. Bata, mga anak, anong mapapala niyong labanan ng inyong sariling magulang? Banggain ang mga sarili niyong tito at tita, ang inyong mga ate. Mga tinutulungan, paano mapapala niyong binabangga niyo yung tumutulong sa inyo? At kung kayo man ay may tindahan, anong mapapala niyong awayin yung customer niyo na siya namang tunay niyong amo? Sapagkat pag hindi niya tinangkilik ang inyong tindahan o negosyo, ay wala kayong kikitain. Walang mapapala ang taong bumabangga sa mas may kapangyarihan. Kaya dapat iniisip yan maaga pa lang. Una, yung may kapangyarihan na binabangga mo, gagamitin niya yung lakas para laban sa'yo. Pero kung siya'y kaibigan mo, lahat ng lakas niya gagamitin niya para katulungan. So hindi mo na kailangan maging banal para isipin ng mga bagay na yan. Maging matalino ka lang, hindi mo lalabanan ang makapangyarihan. Use power to your advantage. Sa Romans 13:3-5, even the power of those who are above us. So may otoridad, sumunod ka. May patakaran, sundin mo. Hindi papasok ka sa isang kumpanya, gusto mo labagin lahat ng mga patakaran. Papasok ka sa isang paaralan, ayaw mong sundin ang mga alituntunin doon. Bakit ka pa nagpunta? Sasayangin mo ang lakas mo na bumabangga sa hindi mo kayang itumba. And very importantly, you want a peaceful life, be at peace with God. The ultimate power. Lahat naman ng power ng tao ay pahiram lang ng Diyos. Ang Diyos ang tunay na makapangyarihan. So ano mangyayari sa'yo kung nagtatampo ka sa Diyos, nagagalit ka sa Diyos, nagdadabog ka sa Diyos, nagwo-walk out ka sa Diyos? Wala kang panalo doon. Masasaktan ka lang, mahihirapan, at pag hindi mo na kaya, susuko ka rin. It's useless. Romans 5:1, therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So meron na tayong peace with God. Ang ginagawa lang ng tao, sinisira yun eh. Kaya kuminsan nawawala yung peace. Then magre-repent, magbabalik loob, bumabalik ulit yung peace. Because peace in life is directly proportionate to our closeness to God. And of course, it is most useless to fight God. Walang nananalo sa hangin. Sa Diyos pa kaya. Isa pa po na dapat nating tandaan para magkaroon ng tahimik na buhay, do not be number one. Do not be the first. Gusto mo lagi kang first sa competition, gusto lagi kang first sa lahat ng contest, first sa lahat ng bagay, siguradong hindi tatahimik ang iyong buhay. Sapagkat ubod ng hirap maging first. At kung sakali man na naging first ka, lalong mahirap manatiling first. At maging si Jose Rizal sa No Limitang Jerez sa pamamagitan ng bibig ni Filosofo Tasio, sabi niya, ang pinakamatatayog na puno ang tinatamaan ng kidlat. Mahirap talaga yung number one. Tama na yung number 2 ka, number 3, huwag ka naman ng kulelat. Pero yung number 1, napakahirap niyan sa buhay. Nakikita niyo yung mga magulang na pinagsisiksikan ng mga anak na lagi maging number 1, halos wala nang life yung children nila. Lagi na lamang puro pagsisika, pag-aaral, puro susulog ng kilay, puro pag-subsob sa pag-aaral, hindi na naging child yung child. Pero first. At dahil first ka, laging merong threat na maging second, lagi ka ngayong nakabantay, lagi ka ngayong hindi relax sa buhay. So is it worth it? After all, nobody will remember that you are first. Kahit ka nga maging Miss Philippines, Miss Universe, after 1 year, ang tawag na sa'yo, former beauty queen. Tapos na. Hindi ngayon, kung natural na natural, wala kang kahirap-hirap, nanalo ka, di bale. Pero yung sinagasaan mo na lahat ng tao, binangga mo na lahat ng bagay, hindi ka na nagkaroon ng kasiyahan, tapos para ka lang maging number 1, so what? Nobody likes number 1 people. Meron bang may gusto sa mga number 1? Kinakaingitan lang yan, kinakainisan. At pilit ginigiba ng mga tao, so it's really pointless. It is difficult to get there, and it's more difficult to stay there. Being first attracts much envy. Mga kapatid, mga kaibigan, sikapin ninyo na di kayo kainggitan ng sinuman. Sapagkat napakahirap na kayo ang pinupuntahan ng inggit ng sinuman. Ang inggit ay napakalaking kapangyarihan at ito'y nakasisira sa kinainggitan man. Bagamat mas nakakasira sa naiinggit. So ang tao talagang naghahanap ng katahimikan sa buhay, hindi sinisikap niyang huwag masyadong mapansin. Huwag masyadong maging controversial at huwag makainggitan sapagkat mahirap yung kinakainggitan. Envy is terrible energy. Envy is a terrible enemy.
So do not be the object of envy. Do not be the object of jealousy. It means, don't try to be number one. Well, as I said, if you could be number one effortlessly, then it happens naturally. Wala kang magagawa. Talagang likas ka number one. Pero para patayin mo ang sarili mo, para kaingitan ka lang ng iba kung lumaon at sirain kang pilit, para ano? Sayang lang. Nakita nyo si Joseph, the dreamer, paborito ng tatay niya, kainisan ng mga kapatid. Ano nangyari? Itinapon sa balon, ibinenta bilang alipin. Nasa Genesis 37 yan. So, while you don't want to be the first, do not be the last. Do not be the least. Wala ka rin katahimikan pagka ikaw yung kulelat. Kasi ikaw naman yung aapihin ng lahat. Ezekiel 22:29, the people of the land practice extortion and commit robbery. They oppress life. Set your own personal rules and standards in your life. Aside from God's law, which you all must observe, and aside from legal law, which every citizen of a country must observe, develop and stick to your personal standards. Hindi yung sabihin, ay, kailangan tayo maghanda, birthday mo, kasi kaugalian. Kung ayaw mo maghanda, huwag kang maghanda. Huwag mong pilitin ang sarili mo. Gumawa ka ng sariling batas ng buhay mo. Basta hindi mo nilalabag yung batas ng bayan at batas ng Diyos. Huwag mong sinusunod yung mga batas ng mga tao kung ito'y hindi hiyang sa'yo, hindi likas at hindi bagay. Kailangan magkaroon ka ng lakas ng loob na gumawa ng sarili mong pamantayan kung ano ang mabuti, kung anong marapat at kung paano ka mamumuhay. Hindi mo pinipilit na makipaghabulan sa iba, makipag-contest. Hindi mo pinipilit na makipagpataasan. Hayaan mo silang mapagod, pero meron kang sariling speed. Have your own personal world where you are comfortable, where you are the ruler, where you are full. Do not play catch up. Yung pinipilit lamang makahabol sa iba, lagi na lang yan pagod. Sabi ni Solomon sa Ecclesiastes 4:4, and I saw that all labor and all achievements spring from man's envy of his neighbor. This too is meaningless, a chasing after the wind. Marami na tao nagsisikap lang, hindi naman dahil talagang gusto nila yung pinagsisikapan nila eh. Nakikipag-contest lang kasi sa kapitbahay. So nagpapalakihan ang bahay na ipinapagawa, kaya walang tigil lang kahihingi doon sa OFW na kamag-anak. Nagpapalakihan ng TV, nagpapalakasan ng sound system, no? Nagpapagandahan ng cellphone. Sabi, maraming ginagawa ang tao, hindi dahil talagang gusto niya, meron lang siyang ka-contest. So why do it? Hayaan nyo nga na kasing laki ng bahay ang TV niya, di mapapanood nyo pa libre. Okay, nakikipag-contest ang nakikipag-contest. Mapapagod lang kayo. You want peace in life? Know and move according to time. Lahat po ng bagay may panahon. Kawayan man, pag hindi mo tinataga sa panahon, may bukbok lagi yung kawayan. Kahit yung furniture na gagawa sa kawayan, pag hindi tinaga ng mga times of December yan, January, may bukbok lagi. Kasi wala sa panahon ng pagputol. Lahat ng bagay may panahon. Ecclesiastes 3 nga, sabi, for everything there is a season and a time for every matter under heaven. So beat with the rhythm of the universe. Pag may gagawin kayo, ito niya, tama ba yung timing? Ang taong hindi marunong mag-timing ng ginagawa niya, ang gulo ng bunga, ang gulo ng buhay. Kung makikinig kayo sa Espiritu ng Diyos, makikinig lang kayo sa inyong kalooban, malalaman niyo yung tamang timing. At ano yung pamantayan dyan? Madali, maluwag, maginhawa. Kahit sa biglang tingin, mahirap yung gagawin. Pag tama ang timing, nagiging madali. Tahimik na buhay, mga kapatid, be debt-free. Hindi ko lang alam kung posible pa sa napakaraming tao ngayon itong ganitong bagay, pero ang payapang buhay kung wala kang utang. Mahirap yung may utang eh. Lalo may interes ang utang mo. Tuwing tumitiktak ang orasan, lumalaki ang iyong utang. Kaya mga kapatid, hindi ipinapangutang ang party. Hindi ipinapangutang yung mga debu-debu. Kanang tao hindi namumuhay ng ayon sa kanyang kaya, nagkakautang-utang tuloy. No? Pinipilit magpaaral sa sobrang mamahal ng mga paaralan, hindi naman kaya, anong magagawa mo? Kakadautang-utang ka. Although, yung pagpapaaral naman is good investment. Hindi katulad ng mga party-party lang o mga handa-handaan lang. Do not be quarrelsome. Dapat di ka pala away. Proverbs 17:19, he who loves a quarrel loves sin. He who builds a high gate invites destruction. So huwag ka mag-invite ng negative attention, and very especially, do not be quarrelsome. Pinapalampas mo na lang yung mga gusto mong away,
Hindi ibig sabihin na hindi ka na lalaki o hindi ka na tunay na babae dahil hindi mo pinatulan, sapagkat maraming hindi pinapatulan ng tao kung gagawin niyang tahimik ang kanyang buhay. Pero kung magulo ka, lahat na lang nang nakatingin sa'yo. Ba't ka nakatingin? Gusto mo away? Mga ganyan. Talagang mapapaaway ka lagi. Dapat tahimik. At lagi kong pinapag-alalahanan ng mga kababaihan, lalo't kasama nyo inyong asawa, kasama nyo inyong anak na lalaki, kasama nyo inyong tatay o tiyo, be very modest, especially sa mga kalsada. Kasi pag may biglang kumalabit sa inyo, at may biglang dumakma sa inyo, ipapasubo nyo yung inyong menfolk na ipagtanggol ang inyong dangal at siya mapatay pat masaksak ng iba dahil kembot kayo ng kembot sa kalsada. So kayo ngayon ang naging dahilan kung bakit namatay ang inyong kamag-anak. Be free from needless attachments. Sabi ng 1 Peter 2:16, live as free men. Huwag kayong magpaalipin sa maraming bagay. Yung hulugan, alipin ka niyan eh. Dami mong babayaran, no? Mga bisyo, naalipin ka niyan. Yung sali ka ng sali sa gulo ng iba, na-involve ka. Limit the things and limit the people that can affect you. Dapat konti lang. Pag may mga tao na lagi yung magte-text sa inyo, yung tatawag, yung darating may dalang gulo, ilimit nyo ang pakikitungo sa kanila. Kasi gulo ang dadali nila sa buhay nyo. Do not get involved in many things and in many issues. Kung minsan may nagte-text, hindi ka nasasagot. Magte-text pa, hindi ka sumasagot. Text pa ng text, hindi ka sumasagot. Sabihin mo na, ang di ko pagsagot ay sagot. Ibig sabihin, ayoko makipag-text sa'yo. Gets mo? Hindi ka na nga sumasagot, di ka patitigilan, ano? So, diretso nyo na yung mga ganon. Kasi may mga tao talaga na nakakapagsisit na kilala mo. Meron. Yung mas tahimik sana ang buhay mo kung di siya pumasok sa iyong buhay. So, nung na-realize mo yan, dapat unti-unti mo na siyang i-face out, ipuwera. Kasi may mga tao, there are vexations to the spirit. Mag-isip kayo, sino mga vexations sa spirit nyo? Nananahimik kayo, may biglang darating. Siguro kapatid nyo yon, kung minsan nanay nyo yon. No, yung ang saya-saya ng buhay, enjoy na enjoy ka magkape. Tuwing darating siya, problema ang dala. Tuwing darating siya, reklamo ang dala. Tuwing darating siya, meron siyang mga sumbong, nagugulo lagi. Limit your engagement. Magkakapatid, halimbawa, naisipin nyo magtumira kayo together in one compound, dapat may kanya-kanya kayong gate. Kung ayaw mo kausapin yung isa, dito sa kabila dumaan, di ka na oobliga. Kasi ang hirap-hirap na ayaw mo makita yung mukha niya, pero dada ka sa harap ng bahay niya. No? Naninigas ang leeg mo sa pagtingin sa halaman para hindi mo siya mapansin. Kung ganito ang kalagayan nyo at kakayanin nyo rin lang, set yourselves free. Why? Kahit may eternal life, in this world, you have only one life to live. Sayang ang buhay mo kung naubos sa konsumisyon. Kung naubos sa inis. Kung naubos sa pagtitimpi. Hindi ganon ang disenyo ng Diyos para sa ating buhay. So, do not indulge in gossip. Kung merong pinakamabilis na daan para malagay sa gulo, sumali ka sa mga chismisan. Pag nagbarilan, isang bala para sa'yo. Pagka nagkademandahan, nakasangkot ka. Pag nagsitahan, ikaw ang pinupuntahan din. Kaya yung mga mahilig sa chismis, ang totoo nun, naguhukay sila ng kakahulugan din nila later. Proverbs 20:19, a gossip betrays a confidence. So avoid a man who talks too much. You want peace? Fly high. Ano yung ginagawa ng mga eroplano pag may bagyo? I-announce ng captain, we are experiencing turbulence. We're going to fly, let's say, 5,000 feet higher. We will fly above the storm. Yung storm kasi dito lang malapit sa earth magulo. Pagkalampas nun, tahimik ka na sa ibabaw nun eh. Kaya kung kayo ay sanay na maglakbay, nakikita nyo, tahimik na tahimik ang eroplano. Pero pag magla-landing na, nakakahilo, natatagtag ang eroplano. Kasi bumababa na eh, mababa na kasi. So dapat mataas. Alam niyo naman siguro ang kahulugan ng talinghaga na yon. Tulad ng Panginoong Jesus, Mark 14:60-61. Then the high priest stood up before them and asked Jesus, "Are you not going to answer? What is this testimony that these men are bringing against you?" But Jesus remained silent and gave no answer. Useless na makipagtalo siya sa mga ito, hindi rin maiintindihan, walang nararating, so he did a class act. Hindi siya sumagot. Hindi lahat ng tanong sinasagot. Hindi lahat ng mga hinihingan ng reaksyon ay binibigyan ng reaksyon. You choose your battles. Napaka-practical po ng Biblia at napakaganda ng mga katuruan kung didibdibin at uunawain.